tubig. Mababaw lang naman natin. Di ba malapit din sa nabubuhay sa tubig alat. Diretso na. Ano na to? Kompleto na ba to? Na diretso? Sa kabila. Kaya ko paano ko? Balik may tao. Kusbi! Ang ganda kaka-guard na. Tingnan Be, ang ganda. Hello po, tita! Pwede mo mga yung boka kung ano yan. On process pa. si Ate Gwen, guys. Bakit? Mas maganda ka. Hindi kita papatalo. Dahil. Ay, sige po kuya. Thank you po. Hello. Dun ka lang kung sasabihin. Mag-house tour tayo sa bahay ni Ate Gwen. Dito sa second floor. Second floor. Ganda ng view. Wait lang. Gusto mo dyan sa taas? Kasi hindi pa nila alam kung ano talaga to. Saan yung pala ano? Doon kami. Saan? Sila Ate Jen. Ulan kasi. Uulan na. Ulan na. Hindi nakapag ano sa camera talaga. Serious, babe? Ang ganda. Hindi, ang puti-puti mo, babe. Pero ay, dati talaga. Wag ka. Oo. Tinga, maputi ka hanggang ngayon. Ganda talaga ako kanina na kasagi. Hi guys! Nandito ako ngayon sa bahay ni Ate Potpot, ni Ate Jenny. Nandito ako ngayon kasama ko si Kuya Vince. Nag-ano din si Kuya Vince. Nag-upload. Nag-upload kasi kami. Kasi guys, nahihirapan ako dun sa Kilabadet kasi nga may na yung signal tsaka yung wifi nga nila hindi parang wala rin lang naman. Napapunta mo dito? Yan, so kaya nagpasama ko kay Kuya Vince papunta dito kay Ate Jenny para na rin bumisita tsaka maki-wifi. Kasi guys, yung ano talaga, yung uploading lang, tapos hindi siya dumadagdag. Tapos ngayon, okay na, nakapag-premiere na nga ako ng isa. Tapos mamaya mag-premiere ulit ako. Tapos parang binabala ko pa nga mag-live. Pero paggabi na kasi. Tapos mamaya, may pupuntahan kasi kami nila Kuya Vince, nila Ate Jenny, tsaka nila Badet. So, update kay Ate Rica. Nag-chat sa akin sa Ate Rica kanina kung kumusta daw. Sabi ko, kasi galing kaming Nalalata Falls. Tapos, nandun na yung mga kaibigan niya. Kaya parang hindi siya makaka-join ngayon. Sabi niya sa Monday na lang daw. Eh, wala na ako dito sa Monday. Kasi, baka ano, sa linggo. Bukas! Linggo na pala bukas. Baka kasi makauwi ako bukas. Madami din kasi ako nga-asikasuhin din dun sa Albay. So, ayun. Nalabas. First time ko dito kasi kay Ate Jenny. Ganito pala yung bahay niya. Alam ko talaga dati, may nakita kasi akong picture kasi dati dapat mag-stay ako dito sa kanya. Kaso ayaw man niya kasi nga baha. May baha kasi that time. Tapos eto ngayon, lalabas ako. Ayan. Dito. May dagat. Ay, ano ba to? Malapit to sa lake, no? Tapos mayroon ditong taasan. Meron. Enjoy kayong dalawa. Guys, lumabas muna ako. Ganito. Ang hanggang. Ay, kakaya. Dito. Hello po. May daanan dyan, Koys. May tubig. May tubig? Saan? Kaya yan. Yan yung tubig. Mababaw lang naman ata. Oo, kaya yan. Dito daw daan. Maraming palaka dyan. Okay lang po yan. Punta tayo dito sa lake. Ano nga to? Boulevard yan, no? Ang haba na ng boulevard nila dito. Ayun. Oh my God. Oh my God. Ayun guys, eh. Ala! Seryoso? May dumaan ba dyan? Meron, dinadaanan kasi. Bakit? Seryoso yan? Ayan o, inano ko na yung ano ko. Parang malalim, Koys. Mababaw lang. Hindi naman din malalim masyado. Mababaw lang. Kaya yan.
Kakayanin. Ay, hindi naman pala malalim, mababaw lang. Yun nga lang. Ma-oil na nito mamaya yung pa. Di ba malapit dito sila Ate Gwen? Yan o, yung bahay na puti. Puntahan ko si Ate Gwen! Yun na yung puti. Nagmotor na lang tayo pa. Okay lang yan, maglalakad tayo. May bato. May ano? May bato? Yung puti na yun, yun. Ay! Si Kuya. Okay na. Thank you. So yun, kasi nandito lang pala yung bahay ni Ate Jenny. Malapit kila Ate Gwen kasi nakapunta na ako kila Ate Gwen, di ba? Uy. Sinamahan pa tuloy ako ni Kuya. In space. Yan! Ganda! Ang sarap mag-bike kasi hindi ako marunong mag-aral mag-bike na lang. Tingnan muna natin tong Bato Lake. Ang daming yung tinatanim. Mga tilapia yan. Tilapia. Yan guys, oh. Tada! Mga tilapia yan, guys. Tilapia lang. Ay, ano? Tabang yan, di ba? Big tabang. Ang daming... Ano tawag dyan, guys? Yung mga taniman yung... Water lily. Hindi, yung mga Fish cage. Ayan, fish cage. Pero may term yan na... Nakalimutan ko yung term niya. Ay, naghuhugas ako, guys. Itabi kasi dito. Pero feeling ko, sana nandyan si Ate Gwen. Sana nga, kung nandiyan. Sana. Okay lang kung nandyan naman si mother niya. Dito. Dito. Ayun. Mag-jogging din. Maganda din dito mag-jogging, mag-bike. Tsaka madaming bata na naglalaro. Ayan. Hindi nakikita yung sunset. Grabing ulan kanina, kuya. Bakit sa inyo lang umuulan? Dun sa hindi naman. Galing kasi kaming nalalata. Doon hindi man umuulan. Tapos pagdating namin dito sa bato. Walang sinulang kali. Tapos yung kidlat. Malakas. Ang dami. Puro fish cage kasi yun yung kabuhayan din dito. Kasi bihira dito yung mga isda na yung nabubuhay sa tubig alat. 'Di ba, Kois? Puro sila dito tilapia. Sabi nga daw, may narinig ako dati na nanawa na daw sila sa tilapia. Kaya pag may ulam na tilapia, hindi na nila ginagalaw. Nakakulong naman yan. Nakakulong. Bunuan! Alam mo yung yun yung nasa utak ko, bunuan. Ano yun? Baklan. Iba pala yun. Basta yun yung nasa isip ko kanina, bunuan. Cut out kay Black. Shower out po! Dami nagbabike. Ay, hindi ako marunong magbike. Diretso ba yun to doon sa may... Di ba sentro ng bato? Tapos yung boulevard doon na malapit. Yung papakan na. Diretso na. Ano na to? Kompleto na ba to? Na diretso? Oo, napasok. Sana all. Yung sa amin sa may Santo Domingo to Legazpi, hindi pa. Ay, malapit na. Ayan yung kila ate. Kila ate, ganyan? Oo. Yan na yun? Ang ganda na. Ang ganda na. Hindi ko na nakikita si ate ko. Graduate na ata yun. Graduate na ng college. Hala, nadamay patuloy si kuya. Si Ate Jenny naliligo pa naman. Mamaya pa naman kami pupunta. Saan? Kasi nga, pupunta pa kami ng Iriga. Pupunta pa kang Iriga? Oo. Gano'n? Hindi ko alam, sa carnival daw. Oh my
my God! Ay, baka may diretso na. Third floor na? Hindi naman yung ginawa. Ha? Yung sa kabila. Ano? Yung sa kabila. Yung bubong na... Yun, Ano yan? Yun yung pinagawa ni Kuya Noli? Hindi. Yun nga, yung nasa likod. Ay, yung nasa likod. Tapos ito siya nagpagawa. May motor. Oh my God, guys. Ang ganda na pala ng bahay ni Ate Gwen. Ay, sorry. Yun ang ginawa yung sa likod. Ah, yung pinagawa ni Kuya Noli, yung nasa likod. Tapos eto, bagong pagawa. Ganda. Ano na ito? Bago pa lang. Oo. Or natitirahan na. Okay na pala. Okay, saan tayo ay pumidaanan? Hindi naman Sa kanila to? Hindi naman. Sa kanila to? Ano yan? Anong kainan? Kainan Walang na. tao. Parang sarado. Sarado yung tindahan din, oh. Ayun. Ah, wala pa naman akong dalang cellphone kasi nag-charge ako. Tapos paano ako matchat si ate? Baka may tao naman. Try ko nga bumaba. Ayun, baba. Try ko kaya. Baka trespassing to. Oh. Ay, wala nga tao talaga. Baka sa taxis. Ah! Guys! Yun nga talaga. Ayun yung pinagawa ni Kuya Noli. Tapos eto naman yung pinagawa ng sponsor ni Ate Gwen. Yung sponsor ni Ate Gwen. Ay, feeling ko may tao dito sa kabila. Kaya ko paano ko? Feeling ko may tao dito sa kabila. Hi! Hi! Ay, may tao nga. Oh, si Gwen nga. Hi! Kumusta? Sita! Hindi, dyan kasi ako kay Ate Jenny. Tapos naalala ko na malapit ka dito. Hello! Asa si tita? Ang ganda mo na, B! Ang ganda kaka-guard na. Be, ang ganda. Ang ganda mo na. Dito ka. Agi-agi kaya ka. Ang ganda mo na, B. Hindi, mas maganda ko. Ah! Be! Hello po, tita. Pwede mo maganda, pasok. oh. Ako naliligo. Okay lang yan, pares tayo. Kumusta na? Please ka na, magkakaroon sa akin, nag-ano ko, nagkulay ako. Nagkulay ka ng buhok. Tapos nag-ano ko Si ng tita. isaw. Ay, Barbecue. sa inyo to? Sa inyo to? Yeah. Ano tinitinda niyo? Yung mga alak, ganyan. Tas food. Ah, parang inuman. Barbecue kami. Ah, inuman. Kaya pala sarado pa kasi gabi yan, di ba? Maya-maya. talaga ni Rian. May ka talaga. Ako ng barbecue. Ng barbecue. Tapos maliligo muna ako. Kasi Sige. lang, puti na yung buhok, kaya nagkulay ako. Galing kasi ako dyan kay Ate Jenny. Naalala ko, si Ate Gwen malapit daw dito. Buti Ang mo lang ganda na pumunta ka dito. bahay. Bahay niyo pa yan? Hindi. Aabangan pa kung ano yan. On process pa. Kaya Di pa nga, ang tapos. ganda. Buksan mo na yung ano. Gusto mo dun sa pasok taas? ka na doon sa taas. Nakakahiya. Hindi naman. Nakakahiya. Si Ate Gwen, guys. Baka Haggard di na nyo na... po. Nag-vlog ka pa? Oo, kaso hindi active. Hindi na consistent, hindi na ano. Okay lang yan. Maganda ka naman. Mas maganda ka. Hindi kita papatalo. Buti nakabisita ulit ako. Yung last ko dito nung pagpa-blessing pa eh. Oo. Ang tagal Ay, may mo ang tindahan hindi din. May tindahan din. Ay, sige po kuya. Thank you po. Okay lang. Sige lang, go lang. Mabait naman. Eh, Okay na. Di naman mabait yan. Tara, sige. Hello, ano pangalan nito? Kaya, Hello. sige. Bruno, dyan ka lang. Huwag kang Oh, sasama. Bruno. Eto si Bruno, Dior. no. Ate ganda yan, ate ganda. Amoy-amoy. Saan yung inuman? Di ba doon? Doon. Tapos ito, kung gusto, ay, ko May ganda. Kita mo yung kagandahan ng lip balm. Mag-house tour tayo sa bahay ni Ate Gwen. Ito kasi. Ay. Ilan yung room? Kasi umulan. May room ba sa baba? Saan baba? Dito sa second floor. Second floor. Secret muna. Oh, sige, abangan natin sa vlog ni Ate Gwen. Ayun, oh, ang ganda ng view. Kita dito. Yan, ang ganda ng view. Ibasan siya na sa mukha ko bagong gising ako. Mo, si ate mo. Si ate. Hindi ata, naligo. Sige, go. Ah, wait lang.
Gusto mo dyan sa taas? Comfort to. Ito parang room to ah. Pwede na ko siya ipakita, Char, kasi baka ma-spoil kasi kayo kasi sa vlog to ni Ate Gwen. Okay na Sure. to. Kaso Na-vlog hindi pa mo na nila, to? Oo. Okay. Matagal na. Kaso hindi pa nila alam kung ano talaga to. Oh, sige. Yun yung aabangan namin. Tawag ka sa ano ba? Hulog ka sa Taas. iba. Char. Uy! Uy, ganda. Doon lang yung kila ano, oh. Doon kami. Saan? Sila Ate Jenny. Nagtitinda ulit sila? Hindi! Nagbisita kami kay Ate Jenny kasi naki-wifi ako. Ah, okay. Kamusta? Hindi naman ba doon? Baha. Pero ano lang naman, Konti hindi lang. naman. Oh, anti lang naman. Simula na ng ulan kasi. Maulan na. Ulan na. Nahiya ako! Kapay kami, ang ganda-ganda mo, be. Ano nangyari dyan? Lumaki to. Ganito. Ay, Miko naman. One week akong hindi nakapag, sa camera talaga. Seryoso? Oo, na-infect siya. Like Buti nga- zombie. Buti ngayon, okay na. Kaso, beklat na siya. Tubo ko na. Anong peklat? Beklat na siya. Ang Ay, sugat kasi kaya siya. yan. Kaya pa yan ng gamot. Mga, ano tawag dyan? Mga serum. Ointment, ganyan. Ointment. Ang ganda mo na, be. Ang ganda! Hindi, ang puti-puti mo, be. Pero ay, dati talaga, maputi ka na talaga dati pa. Well, Oo, maputi ka na dati pa. tumaba lang ako ngayon. Anong tumaba? Taba ako. Asan ang taba? Sabihin mo, asan ang taba dyan? Oo, yun o. Dati kasi mabayag, di ba ako? Bagay lang be sa ano mo. Naiiyak talaga ako sa'yo. Be, tingnan mo. Ang dugyot-dugyot ko, oh. Tingnan mo. Ganyan, ang Tapos, push ang itim, be. Ang itim ko, be. Ang puti mo, wag ako. Be, wag ka. Oo. Parehas tayo maputi. Dati yon dati. Maputi ka. Dati nga, Maputi maputi. ka hanggang ngayon. Ganda talaga. Ano siya, binaghalong Rian Ramos and Curtis. Yung talaga nakikita ko sa'yo. Nahiya nga ako kanina nandun ka sa gate. Di ko alam kayong anong gagawin to na utang Ay, baka busy ka. Wala ka namang Hindi naman ginagawa. bagong gising na ako. Saan ka na pupunta? Alis ka sana. Hindi naman. Dala-dala ko lang to. Para ka namang mawawalan. Hindi naman. Kasi kanina lalapag ko to kasi nakita kita. Nataranta na ako. Sabi ko, sino ka to? Ay! Hindi mo ako nakilala, no? Oo, nung una sabi ko, ay, oo nga. Ang Hindi, ganda ng wala. Hindi mo ako naman. nakilala. Anong hindi nakilala? Medyo na lang ako starstruck. Nabigla ka na naman. Oo. Di kayo na-expect na may bisita kaming magandang anghel. Actually, wala kasi akong dalang phone. Nandyan kami sa may ano. Sabi ko, paano, wala akong dalang cellphone kasi naka-charge. Sabi ko, i-chat sana kita. Wala na yung account ko. Bakit? Inano ni Meta. May bago ka ng account. Pero Nag-upload ka ba sa Facebook? Oo, doon ako nag-upload ng mga naka-portrait. Yung mga eme-eme, ganyan. Tapos, ina-upload ko din sa YouTube. Kaso, bihira lang din. Kapag may content, Kaya wala akong update masyado sa'yo kasi wala akong nakikita sa scroll. Pag nag-scroll ako, wala akong nakita ang upload mo masyado. mga sa after 7 days, ganyan, 3 days. Di ba si ate mo nag-ano din? May channel din? Oo, sa ate, mga kanta, mga sayaw-sayaw, ganyan. Kasi nakikita ko. Kasi, hindi ko alam kung ipagpapatuloy pa niya. Kailan pa tong ano yung business niya? Itong business. Eto, bago pa lang, bago mag-fiesta dito. Kamusta naman? Okay naman, minsan matao, minsan Kasi depende zero, ganyan. Depende kung may pera yung mga tao. Oo, ganyan. Kasi dati, matao talaga dito. Kasi, ano, Diba? mga weekend, mga Ganyan. kasi, walang trabaho, inuman. diba? Magandang business yung mga inuman. Kasi Wow, madaming cheers. suki dyan. Madaming suki. Lalo na dito, mga taga-bato. Mga tambay. Tapos minsan, tunga lang kami lang yung magkakanta-kanta sa video, okay. Parang naghihikayat ng mga customer, ganyan. Na dito may video, okay, ganyan. Kaso minsan talaga, isa lang ang namin, customer, mag-partner, ganyan. Pero mga weekend, yung sabi mo nga, tama yun. Mga weekend. Madaming tao, ganyan. Pero sakto lang naman, yung puno lang dyan. Ganda mo daw. Ay, ikaw, B. Ikaw daw, B. Ikaw!
Sorry ba ako? Pero kahit magkalapit lang kayo na Ate Jenny, hindi mo nakikita si Ate Jenny? Hindi po. Bakit? Hindi ba ako masyadong maglalabas-labas? Tapos nagkasakit yung aso. Diba? Parehas kami nagkasakit. Kakainis. Pero kanina galing ako Albay. Nag-ano mo saan? Damesta, kaya tumataba ako. Fiesta, be! Dun saan nga yan? Sa Pulanggi. Pulanggi? Oo. Kailan yung fiesta? Kanina, ano siya, barangay, nakalimutan nagsisima sa letter P. Sumama lang naman ako sa kanila. Pag piestahan kasi, nakikilala ko babalot, ganyan. Wait lang. Pumunta ka doon ng umaga, tapos umuwi ka ng mga maghapon, tapos natulog ka, tapos kakagising mo lang. Yeah. Grabe naman, Galing pala. babae na to! Tapos medyo nag-vlog din ako ng kaunti. Nag-vlog. Paminsan-minsan. Paminsan-minsan lang. Kasi hindi na ako katulad ng dati daily. Sorry na po. Okay lang yan. Ako nga ngayon lang din naman ako naging naman ulit. Kasi nabisi nga sa College ka school. na, di ba? Oo, ikaw graduate ka na, di ba? Oo. 2 years tambay, char. Oo. Ilang taong ka na nga? 18? Oo, alam ko kasi talaga graduate ka na. Mm. Pero na ako sa edad mo, maahulaan ko. Sige. 24. Ang galing mo naman. Seryoso? Yes. 24! Ang galing mo talaga. Tapos ngayon nahulaan mo. Grabe yun. Ikaw ilang taon Hindi ka pa nag-work? Hindi mo pa na-try Nag-work na ako mag-work? sa Capitol. Kaso, because of ano? health issues, nag-stop muna ako. Bakit? Ano? Ko, yung nahihilo. Ang tawag dun? Vertigo. Kasi ako nagpa-check up mo. Magbibigla na lang kapag napapahawak ka na lang kasi nararamdaman Feeling mo, oo. Tapos sabi ni mama before sa akin, paano ka? Sabi ko, lumilinog. Tapos sabi ni mama, anong lumilinog? Sabi ko, ako sa nagay nakakaano, ganun. ako sa nagay nakakamatay ka. Di, ganyan. Ringkonada yun. Ay! At sa amin din, mati din. Yung Mamate. nakakaramdam na Yan. nakamati. Medyo na kasi, sa Tagalog. Kasi, I used to Ano? be, wow! Ano yung tawag doon yun na ano ka sa Tagalog na? Ngayon, kasi mas priority ko yung Ringkonada ngayon. Kasi mas catchy siya sa Iba, sa vlog. followers ko sa followers. Facebook. Kaya yung sa YouTube naninibago sa akin. Ba't ganun yung salita Actually, ko daw? oo. Pag sa Facebook kasi, yung parang naano sila sa ibang mga language, ibang dialect. Hindi nila naiintindihan. Yung hindi nila naiintindihan. Naglalagay ka lang ng may auto-caption ka lang or... Oo. Ang tawa dun. Basta yun na. Basta yun na yun. Turn caption din. Nakalimutan ko din. May tawag, di ba? May tawag talaga doon. Ano nga May yun? subtitle. Naisip ko title, pero mali yun. Subtitle pala. Pero okay yun yung caption. Okay din Okay, yun. caption. Kaso na ako. Yan, ako kasi, gusto ko din pasukin yung Facebook kasi hindi pa ako ready. Bakit? Madami naman followers hindi mo, ko, diba? hindi ko kasi ako marunong mag-edit, be. Marunong ka naman. Nakikita ko Yung nga sa mga simple lang vlog naman mo. kasi yun, yung mga Okay lang. Doon ako nagsimula. Hindi ko din alam kung ano i-content ko sa Facebook eh. Sa Facebook kahit yung mga daily vlog. A few moments later. So guys, kanina kasi nag-power off to habang nagbibideo ako kami ni Ate Angge. Ay, Ate Angge! Ni Ate Gwen! Nag-power off kala ko, lowbat na. Tapos ayun, nagbabay na ako kay Tita, nagbabay na ako kay Ate Gwen. Tapos inopen ko ulit, meron pa pala. Kaya sabi ko, ang battery ko masyadong nag-aano na. Ayan, hindi tuloy na buo yung kanina usapan namin. Pero in fairness, actually parang hindi yun bahay. Parang lang. Yung bahay kasi nila sa likod. Tapos yun parang gagawing hindi wala. No comment na lang tuloy. No comment tayo quiz kasi. Hindi natin alam. Kasi hindi natin alam. Tapos siya magbablog nun. Baka ma-spoil. Hello! Oh my God! So guys, may daanan naman pala talaga ditong mas maganda-ganda. Dito na kami dadaan.
Naghahanap na yun sila Ate Jenny. Asa na kaya yun si Bicolana? Yun, daanan ko. Tawa ko na lang. So yan guys, dito ako kila Kanina pa yun, Ate natatapos. Kila Ate Jenny, nagkakwentuhan muna kami. Ayan, si Kuya Vince, ayan. Tapos naka-premiere po kasi ako, tapos nag-edit din. Hindi ka matapos mag-premiere? Grabe yung iba na to. Grabe, full storage. Full storage na kasi ako guys. So dito ko na i-end yung vlog kay Ate Jenny at kay Ate Gwen. Ay, pumunta Hi kay guys! Yeah, oo, galaw ko Ate Gwen. Pakita mo muna si Balit. Si Badet? Oo, pakita mo. Ipakita. Ayan ang baby girl namin na sobrang sungit. So yan guys, bye-bye. Love you all. Ayan natin.